O may kain ka, Kabsat. Kain na po tayo. Sarap ng ulam natin, no? Katuday. Tapos nag-ihaw tayo ng liempo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. May kain ka, Kabsat. Okay, Mas George. O, unang subo para sa inyo. Sausaw natin dito. Yan po. Yung ibang nagsasalad ng ito, Kabsat, pinipiga pa nila. Ako hindi na. Kasi gusto ko yung may medyo pait-pait siya. Hindi mo. Crispy pa yung balat. May natira pang isa, Kabsat. Itabi natin yung ramen natin ulit mamaya. Okay na ako dito. Sili. Sakto yung sausawan. Thank you, Lord. Takpan natin to. Ramen ulit mamaya. Lamig ah. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po. Nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.